Programang ingkay pakangigan, kadakitang tutuma pakasalitaan, tibiyag kinayat, akasla na pasamak laing hindi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dahi ta mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Pamagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod ka na pakasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak hindi kalman laing. Kaya patulod jo, iti ito yung programa, kat maibasa, na kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Hindi nga rin ibasa, dito pakasalitaan ni Dexter Napoluan. Doble sakit. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng. Manong Nemi, tembes ko mga yes, I love you. Tisungbat Manong Nemi ni Grace, idi palo apat, tibagbagak ken ko nga ayat, ngim ko na. Ano, Dexter, I'm so sorry. Ngim italayng, idilayng kalman. Sinong bata ko ni Michael. Ni Michael tipatpatig ko. Sana si ka, Dexter. I'm sorry. Manong Demi tsak may ladawan. No kasangno nga sakit ken saem ti mariknak ididay nga namuak kini Grace. Idin to tadakam pala idi second year college idrugyak nga Armensona. Sakit ita tadda kami nito fourth year college. First sem, graduating kami. Sumutan ti panang pahay na kaniyak, nga pananggibagana. Nga ni Michael kano ti patpadag na, kat siyak ti saan. Sino ni Michael? Sinalusod ko pala keng kuha na ore amok no asino ti Michael nga magbagana. Ni Michael Manong Nemi kat karabal ko. Nagwapo na porma de kotse baknang. Idinto ta siyak Manong Nemi kat nakurapayak laeng. No sa anak lang eskalar, dinakon kabaylan pa nga pagbasaan ni mama. Ngem kaputa eskalarak, na-maintain ko ti grades ko. Iso nga, tilang allowance ko, it-ited ni mama nga gastusek, ngumay dito eskwela. Idun ta ni Michael Manong Nemi kat talaga, nga baknang, na porma, na gwapo. Sanak ba't kadimas daaw, Grace? Asino ang kumalaing kumperaking kuwana? Ngim, mamati ka nga ta, siksikalaing ti babae ti biyak na. Mamati ka nga ta, kanapudno ken ka. Nusak ti pagsaludsod am Grace, dahil nga tan panagayat ko ken ka, ti kapupudnoan ti so amin nga napudno. Hindi makita ni Grace ni Michael Manong Nemi kunana. Excuse me. Adareta ni Michael. Ada-date me. Sige ha. Bye, Dexter. Friend na lang tayo. Manong Nemi, di ka nga tamamati. Nagdadarasa ka nagturong iti CR, iti eskwela. Kaditoyak na naganugog. Nagsakit. No, umadla tinamnamak, di pala imbaga, di ko kumapala, idi nga imbaga na. Imbaga na lang kumaidin, nga awan tinamnamak, tapno sa anak ka ng namnama. Tapno hindi kumapala, yung karigatak na linipat isuna. Ngam nakadagdag kitong galmay sa kada kami Manong Nemi. No, ada problema na, iti assignment na. No, ada problema na, may pangkaps ka iti lesson me. Umay kaniyak, agpaisuro kaniyak. Nolabsak tag sa Manong Nemi kat siyakti, may sakadag iti mangisuro keng kuana. Tutor nak. Tutora, ng libre. Mano? Nadagkit kami. Ado bakit bagibagaan at dan nagkinawatan mi. At kasdyang harod. No, da problema na. Umasadig kanyak. Isuro na kuman, anyat narabidek. Alan isuro na ko na. Kit nalaing ka. Kalpasan na kasto iti naramid na. Nagsakit.
Sakit. Manong. Nagiga nga nag-ring di cellphone ko, manong Nemi. Ang nga nakapunpok. Hello, sinetoy? Sika ka din ni Dexter. Uwan, sir, sinetoy? Kahit ko lang ipakam mo, Dexter nga, taray da ni mamang mo sa ospital. Ni mama? Intaray da sa ospital? Nanano? Nasayat no, inkasadyain no ospital, tap numamuam. Manong Nemi nagdaradrasak nga naut nga napan ti ospital nga nang pananda kini mama, tap no ad-damanen nga sakit nga mariknak. Doble sakit, Manong Nemi, hindi bagana nga natayan ni mama. No. No! No! Saan nga butno tayo ta? Nakasalsalunaan ni mama, pasitay magkayo nga natayan. Ano ni mama? Si mama, nanano. Andamanin nga nagsakit, ti marikriknak, Manong Nemi, tiday tangal daw, pinaay nak ni Grace, kalpasad na, tiday tangal daw, mapukaw ko ni mama. Mama, kaano laing tayo bigat laing nagsasarita ka? Nagsasarita talaga tayo bigat, mama. Itami na naman na ko. Mama! Iso pa lang, ti pa nakaamok Manong Nemi ang dagahim sakit ti puso ni mama. Ti doktor Manong Nemi tanang ibaga. Dinan kinabailan pa eh. Ti sagsagabay ng sakit. Sakit ti puso. Doktor, awan amok nga kasta nga sakit ni mama. Nemiso, ti talaga nga makagapuno apay nga natay. Daganda kinasakit tinagam na nga naamuan na o napasamak, doktor. Tsaka mo. Dati tsaka mo, mabalin mo pagsaludsudan no. Asun no ti marayat kang kuwan. Taltalo kam lang sa diabalay, doktor. Siyak ni mama ken ni lola. Mabaling nga ni lolang mo ti pagdamagam to. May kabilan iti morgue ti bangkay ni mamang mo. Tintulangin punerarya ti baon nyo tapno may roar kan masikaso. Nagsakit. Tuble nga sakit, Manong Nemi. Apay mapasama kanyak ti gastoy. Pinainak ni Grace kalpasan na mapukaw ko ni mama. Ni mama nga nabatbati laingin nga kapamilya. Kapataw bingak pa'y laing hindi. Hindi matay na ni papa. Hindi bagdada ni lola. Ni mama, Manong Nemi. Agberbarbecue. Agim impanada. Kahit na lang agbiyak kami kada mama. Puno kada lula. Nga sa anak on nga nalaing, no sa anak ko mga scholar, mabaling nga sa anak ko mga nakarugi nga nagbasa ti kolehyo. Graduate nga akon. Ni mahumatan ni mama. Napukaw ko pa yun ni Grace. Panguna dito yun nga pa nagsasamusam ti biyag ko, Manong Nemi nagsakit, doble sakit, doble sakit, doble sakit. Imbag Manong Nemi tado dagiti timulong kada kami. Ada mangidjaya Manong Nemi nga isudan ti makaamo nga kukontribusyon seknan iti funeral services na. Naslasan ko Manong Nemi nga amo dagiti araramidek diak mapagsusurot dagiti araramidek kabayatan nga nakamansayag ni mama. Nga damat ni lola Manong Nemi nga ming palpalagip nga manganak, uminumak, maturugat. Apa nga diyo yung bagbaga, lola, nga sakit ti puso ni mama. Di na kayat nga mamuham. Apisa ang gadi nga nagpapahagas, aman, nagpapahagas. Isut may isa nga paggaskastuan niyo. Asa nung haruditan, lola?
At danabati ni mamang mo nga umanay nga pagbasa allowance mo king ka makapagturpos ka. Kadungas ka sa nulaing apo. Kada no ado na kita'y maawat na nga buloy, kada dumabati. Di isot aramaten ta. Aramatem. Ta bareng no sakbay nga maibus ti kiti. Maitid nga tulong ka kada ta, kada makasapul ka doon ti trabaho. Nagsakit, Lola. Nagsagsakit. Amok nga nasakit pa. Doble nga sakit, Lola. Apay nga wanam nga doble nga sakit. Iti na hindi nga daw nga ipupusay ni Mama. Sumati pa ng bastard kanyak ni Grace, Lola. Ni Grace, di bagbagam nga first and last love mo. Nga hindi pa lang second year high school kayo nga armumisuna. Pinaay na kakanid ng aldaw. Oh, Lola. Nagsakit. Lola, gusto na po. Pakalalaki ka. Sakpay nga babae nga Lola. Dako na yung ibit na ore niya tararamidan ta. Santan nga mapusubli pa, ni mamang mo. Siyempre, manong nemi, imay nakipagladingit, dagiti barkadak, dagiti kaeskolaak, dagiti gagayem ko. Di ba kas daawak manong? Diyak pa'y nauray ni Grace. Dinamag ko manong nemi, kani Jacob. Jacob, saan ka di pa nga mo ni Grace? Amo na, nagdidinamag ka mga ron. Luwapi nga saan ka asimbrek. Kaya ibagami nga, anatay ni mamang mo. Abay, makatulong ka din ka, no may makidungaw, makiladingit, makipagladingit ni Grace, nga nang sugat na puso. Ha, Dexter? Tsaka mo, kas nakayat ko makita. Kaapay, no makita miso na, maagasan di sugat na puso. Basta kahit ko makita isuna. Tawaga ma. Sanin. Bam, tayo itong pakitak ng bigat. Ibagak. Nagyamanak. No may bagam kay kuwana. Imay ngagpaiso ni Grace manong name iti makadakas intugot na ni Michael. Paunay mo din. Pimpinas ko mano saan nga nagpakpakita manong nimi. Ngimimay nga mintugot na ti boyfriend na. Saan ka di nga doble-doble sakit? Nangruna, kadi pakpakita dat kinasweet da. Imbati na ni Michael, manong nimi ti medyo adayosa ni Grace ti Masidig. Dexter, condolence. Di abot Diyos kumati mang liwliwakan ka. Kasta na tibiyag. Mapantay amin. When? Amok ka mapantay amin. Ngam doble sakit, Grace. Iniledi nga aldaw nga pinaahinat. Isumati aldaw nga ipupusay ni Mama. Lakasaksakit. Doble sakit. Malakas na lang tibiyag. Ada mapaay. Ada matagbalik. Saan nga na ikaringan si kakin siya? Uwan na mo ka. Kaputagwapo kan baknang ni Michael. Sabi ko matasan kan itong agbabawi, Chris. Nga ni Michael tinaklod mo. Sapay ko matasan mo tumat na kutiman di kiti luham. Sapay ko ma. Aging ka manong nemi nga naitabo ng tibangkay ni Mama. Dito yung bukbuk ko namin pinsan ng digitiluwa. Tabarbaran ko nak no sanak tong nagluwa. Awang arti problema mi kani Lola manong nemi. Iti panang ituloy ko ti panagbasak ken ti panagbiyak mi. Tada idi kano impaigem dedi Mama ken kuana nga kwarta. Kanadot na bati manong nemi nga abuloy.
Tamo da siguro manong. Ngawanin ti mangisakad pa iti panagbiag mi. Kabutawanin ni mama. Nagsubliak iti eskwela, manunaming karigatak, tinag-make up, kadik iti absent ko. Aging kang iti may sagundawin nga kaadak iti library, imasidig ni Grace. Hi, Dexter. Kumusta ka? Imasidig, nagtugaw iti abay ko. Nagdinong parte abagami, nalangap ko ti bang luna. Kinita kumet, umis-isan. Come on, alistam ag-recover, agmubaan. Umisam ka. Ha? Umisam ka. Kahit ka man na paisman. Api ka sa pa ng matmat mo kanya. Dexter, apay. I love you, Grace. Mom, di ka pulos kayat nga lipatan. Diyak pulos kayat nga ibawing iti sabali ti puso. Ngam na maminsan, minamaoyong ti marikrik na. Api nga gayayatak iti babae nga sambat na mayat kanya. Amok lang aro din sana ka may kari. Ta siyempre, guwapo, mapurma, di kotse, baknang ti boyfriend mo. Idinto ta siya. No sana kon nga scholar. Saan kon nga makapagbasa pa. Nalaing ka. Ano mo ka nalaingan? Ngayon ni Michael, nalaing ka di? Nasadot nga basa. Nakapsot isuna. Passing grade. No, saan na nga kwartaan na kiti profesor agad, baka bagsak. Araramatan natin kwartaan na. Makanaduar lang. Magayam, ano problema? Tulungan na man. Isuro na. Api nga saan nga ni Michael ti pagpaisuruam? Api nga siyak. No siyak kumat boyfriend mo agad. Uri sa mong ibaga, tulungan ka. Gabutan na laingak nga rod. Amin nga di mo amo, ibagam kanya. Siyak, isursuruan ka. Dito kumamati ng baramang nga naging patag kanya. Api nga gungot ka. Sorry, no, ungtang ka. Sumating baga ka. Saka lang masadag kanyak, no, adahaan mong amok at isuro ka. Kat no kwartamat ti masapul mo, mapangkakin ni Michael, di ba? No anyat saan kumaitad ken ka, mapangkakin ni Michael. No anyat hang maitad ni Michael, umay ka kanyak, di ba? Sorry. Bayam, tasanak to ng masasadag. Nagsakit mo ti pa nagsasaom. Nasakit ti pa nagsasaom. Mas pa nga nasaksakit tinaramid mo kanyak, Grace. Kung nakman lang, gayem talata. Gayem? Saka malaw masadag, no? Da masapul mo. Intun awang masapul mo, saan ko masadag kanya? Kasta ka dito klase mga gayem? No? Panawang ka man lang. Kinuna naman nung name, nakiktot siguro, ay nakiktot, tadi nanamnamayin ka siya, alamidag kang kuwan. Prinangkaak. Pasagsika lang, ti babae dito lubong. Gabuta mong magpatpatayag ka. Kastalat at arabidam kanya. At dan tumitlawal daw mo kanya, Chris. Teko na ako, nagbabawi kan to. Itsa mo palangayat kanya. Agbabawi kan to. Nuapi nga ni Michael ti kinayat mo. Impas na ko tinagbasa, manong name aging ka na maintain ko, ti grades ko. Di magpintasan na manong name. Kas tininamnamak, nagraduarak akas may sa nga magna cum laude. Nilula manong name, tinangabay kaniyak, iti panagturpus ko. Naragsakak siyempre. Naragsakak na nagraduarak nga magna cum laude, ngam naragsakak kumamanin manong name no si bibiyag pailaing ni mama.
Ini malpas ti recognition manong name ken graduation. Nagkuyog kami kinilula nga napan iti Campo Santo iti tanem de di mama. Nagabay da iti tanem de di papa. Papa, mama, nagraduara ko na may samag na cum laude. Nagsagak, papa, mama, ngam na nagsagak kumano da kayo gaduha. Isagod ko ka na kayo, ti diploma. Sabi ko, papa, mama, na makastrike ang anagos sa trabaho. Tapnood na pagbiag mi, kanilola. Kaya na makaornongak, para ti masakbayan, para ti panang bangon ko ti pamilya. Nakapagtrabaho hak adagos mano. Impas na ko tinagtrabaho agang gamay sa tawen na promotak mano. Anyway, isang aldaw manon nemi at nagdurdurpel. Nagbasbaser iti panaka-opisina being the supervisor. Tadabukod kong opisina. Yes, sir. Ad aplikante. Kada tay panakapiklap ti bakante nga posisyon. Nalpas yun na interview. What, sir? Nakayon ti sumarno. Sige. Pastor Kem. Nakiktutak mo anong name di malasing ko. Grace? Hi. Dexter? Sit down. Ti amok kat sanga si ka? Handa ka di bagaking ka? Na Dexter tinagan di mga interview ka? Tay resume di pa na paima kanyak ti resume may pagkakain ka. So mas dawak nga apang si ka. Hindi kita ini, sir. Nagtrabaho ka man. Apa nga nagikat ka. Ito mo nang nagtrabaho. Sana ka nagikat, sir. Ano nga ron? Inikat na. Tapay? Mabaybayak to brak. Apa nga mabaybayan? Gabot akang kanawin kayong ag-date ka ni Michael? Ha? Kumusta akin ka ni Michael? Okay. No problem. Sana kagsalsalod sa person. Apa yung nangikat ka? Apa yung naikat ka? Ang ko nang anak ka nung qualified. Apa yung nakastrike ka? No saan ka qualified? Insirek nang ni Michael. Ama muna taking kukwa. Ngayon di awan kaming ni Michael. Inikatak man ten. Awan gayon ni Michael. Kanin. Takapay. Nauman kanya. Kalpasan nga. Indad ko ti amin namin. Kalpasan nga. No, don't cry. Hanggang sakit dito eh. Okay. Hamon ng itultuloy no. Anyaman tiga po no. Api ka nagsina kayon ka ni Michael. Awanin ti bibiyan ko. Nakastrike ka dyan gabuta napig sa bakir mo. Di ba ganon? No saan nga gapo kini Michael, saan ka kumana nakastrike? Hanggang kumana nakapasa at interview, parang ganon. Kaya dito ita, sakti mang interview ko yun ka. Ada pa aramid ko. No maaramid mo, pasado ka na.
Lawag? May pagamtan niya, ti paramid mo. May pagam ti trabaho, ti posisyon, ti bakante. Nga posisyon isot pilapam. No niya trabaho na ipatrabaho ken ka. Kahit no matrabaho, nakastrek ka. Ngayon no sa mong matrabaho, I'm sorry. Saan na nga naipasa manong name? Nakasinsimple nga. Sir, pasado ka di? No. Saan ka pa nga naka 50%? Di ba kas dahawag no pa nga nakaraduar ka? Sa bagay, ni Michael na-impluensya, di ba? Kinorin ni Michael. Ang kumang makaradwar dahil dyan, no, sa ang gapot tararamatin na ti Cortana. Kensi ka. Dahil jalaengan kang kanayon mo yung nga, umay pa nagpatulong kanyak, nakasimple. No, apa nga nakapagturpos ka? Please, sir. Awatin na kuma. Sikat ayan tisisyon. Alaeng ka. Pastriken ka. Hiring ka. Kahit andan di kita sa amunga mo, isuro ka, ganun. Alisto man makasurusuro. Basta isuro na. Di kasla doble ang agbasa ka. Please. Please, Dexter. Amok nga daak pa lang ti paset ta pusom. Kadubalbaliwan na Carmen. Insige dapat nga klunan ka. Promise. Nakasagana ka mga ipaiking ka ti amin namin. Manong nemi nasdaawak ta itiday tang imbaga nakat nagkatawa. Dexter? Diyak amon anot pagkitaam kanya kay. Gapo ka dita sinang sangitak iti panang pahay mo kanya. Tenera na pa nga natay ti ina. Nga kaslakla agpakpakaasi idi nga rumbeng nga kasyam. Iso nga kasat ko nam. No alaeng ka, no hiring ka. Kat balbaliwak ta agaram ken ka, aklunan na kadagos, kat nangasagan na ka mangipa iti amin mo. Maki-insulto mo, ti pa nagkatkataon, Dexter? May insulto ka? Sa bali ba't kami ti pa nagkitkitam ka niya kayo? Kaslakla nakababaon eh. Grace, inayat ka. Tinangyari ka keng kakit kasla. Pino. Kristal. Nga numabaling kat sangkong nga ipalubos nga matnag kat mabuong. Inilala ka. Nga rumpik nga ilalain ka. Ipateg ka. Dungtunguin ka. Nakapatpateg ti pangyari ka keng kaidi. Sikat ti kapatgan ti aming nga napateg. Kamamom, ti panagkita-kita, kat rigis ka. Rigis, basahan, rigis, pagpunas, sapsapo, pagsapsapo. Nagsakit man ti panagsasaom, Dexter. Awanak ka na polos, ores sa kapiriing laing, ngariknam kanya at di na puso. Namin pinsanan na ni-raise. Hanga ka po, takas to lang takasasad ko. Nga tinamnamaam kat kayat kalatan, ore na bayagdakan nga nagpapasan, ginilgildakan. Awanan ti banglong.
Awanan ti pintas mo. I'm sorry. Numasuok man di kitoy. Ngayon kahit ko lang ibalis kang kano kasano ti sakit nga naramid mo kaniya. At dahag idi nga talagang mangipatpatag ka nga nagdakkel ti maitultulong ka. Ngayon gapo, iti kaadda ti Michael nga nagwapo na porma di kotse baknang. Inrurumen mo ti pusok ka na kayat ka. Well, awan ti panahog ko makisalitan ka. Saan ka makapasa? Iti pagrukodak tapno hayrag ka. Mabalimbon ti pumanaw. Diyak kumamat kayat ngaramidan manong tadakas tagibalas no balis mandejay. Ngayon bagkaklayan ti pudno manong. Kinapudno na, ito saan ko nga makitkita pa ni Grace. Awan matan iti panot ko nirak na. Ngayon tayo ta nakita. Nga agsubli ko adagos ti dating hariknak yung kuha na nga maragsakan na kuma iti maamuak nga awandan kini Michael. Ngayon. Kasla nakabasbasit ti panagkita yung kuha na. Kasla natay rigis, wuno pagpunas, nga saanin nga mabalimpahin nga usarin nga pagpunas. Tay maibasuran. Kasta't panagkita kang kuwana. No di kita saan nga makamamo kang kuwana kat makita na kasla juice sa kasla mus. Ngem ti puso na. Ti amin namin na. Kat nagpapasan na. I'm sorry, Grace. Ngem from benglaing nga kastamat tilak aman. Manong Nemi, gabot ti posisyon ko adudo kiti lugar nga pakaibabaonak. Tapno mapan na og-observe mapan na mangala ka kiti nasken nga impormasyon nga kayat da nga laing. Napana kiti may isang kumpanya, opisina, manong Nemi, ta adanasken nga nagka isubmit. Tapno di kasta, impaunak ti kumpanya, barbaring kunak no, kayat dati offer me nga makapag-combine, makapag-connect, makapagkadwa. Hindi makitak manong Nemi, ti may isa nga babae nga madamang mamap. Ti bato na akit makita mga janitress. Ito tumanliyaw manong Nemi nakigtutak. Grace? Saan nga Grace tinagal ko? Liniklikan na. Grace, mamit lang. Apa naggraduar ka ba ti college ka? Apa nagpating ka katit janitress? Saan ka makapasa? hanggang makapasa. Hanggang umani di diploma. Yung mga ipakita ka ng graduar. Sakit, no? Sabi nga rod ka na no samtag bali nga janitress. Tapnog biyag kami. Sino ka doon? Ti anak ko. At anak mo? Ada putot ni Michael kanyak. Kasta. Uri na supsuportaran na. Saan nga rod? Kadapi nga saan ka umasudag iti abogado. Kahit mo tulungan ka? Huwag na. Sa bagay, uring alamang ko naman busy at sa baling at tulungak at sa ngasika. Grace, sabi ko mata, umasenso, tibiyag mo, nasalang nagpating ka janitress. Baliwam tagbasa. Ag-enroll ka malbalo ti panag-enroll mo. Manghalakat sa baling ang diploma. Hamong amin impas nag-edit nagbasa eh. Kumusta mo ni Michael? Awan ti damag ko king kwa na. Siya, makadisturbuhak. Sige, kada do importante nga rantak dito.
Kaya agawid ak manon nemi nalapsak man ni Suna. Nagsardingag. Grace? Sir? Or ano, magmerienda kan? Sampay, sir. Nagbiniyanda ka, di ka mabisin. Awisan ka kumangin, basta matilangan. Kat no, agarwatak. Ibaga keng kat address ko. Idad ko keng kat ito cellphone number ko. Kabarbaring no. Adan to angin nga mangiturong keng ka. No, may nakpasya rin. Sige. Idad mo kanyang cellphone number mo. Nabarbaring no malagip kantong hawagan. Inyuman ko dito nga banag kinilula manong nemi. Kaya't mo nga saway, dito first love mong imagbagam. May saitang nga janitress, nga naganak abalasan. Well, Lola, nga kaya't mo tulungan. Robin ka di Lola. Ano kaya't mo nga tulong kang kuwana? Financially? Sa bagay, kasawa kan kunak, tapos at napangusaram ka na kiti swaldom. Nagserbi na nga nga ato ti posisyon mo. Isuhod nga kunak, pangusarak ti kwartak. Awang ba't pamilyak, si kalangat ka pamilyak. Kaya nag-asawa ka na. Apay, kasla di mo kadipatyen, ngag subsubli, di dating harignam kini Grace. Dito ka dito ko natin nga first love, never dies. Lula. Uri pinasaktan na. Uri no. Nagkakasakit mo't dagit imbalis ko nga sarita keng kuana. Nga mo yun, Lula. Ti pangyari ka keng ko kat dati basahan, rigis, nga saan nga saan nga mabaling o sa rin. Nga dati maibasuran. Nakaro ka ba? Tsapok? Amo, no napatig trigis, sabon ng labaan manin, sa mo pabagain, tap no mabalimunan ko sa rin. At no rigis man ti pangyarikap kini Grace, at nakang kan nga mangdalos, manglaba. Kap no di kasta, kat saan nga baling nga rigis. No rigis man, kat mausar mo. Diyak kamin malipatan tinaramid na. At agura, iti kaon kam. Nga mitilugatan data nga agura, kat ada agur oray nga ayat. Nga numaikat data nga agura, ayat tagtalin na kasjay. Sige Lola, padasa ka mapampasyari nita. Pasyarik da kita kina. Edi tawagak kumamanong nemi ni Grace tapno ibagak nga umay ko pasyari ni Suna. Nagring di cellphone ko. May isa ka dikit bats ko manong nemi itong tawag ni Jacob. Hello, Jacob. Oh, Dexter sir. Dexter sir. Apa nga sir na? Kinapod na sir. Patpada ito pagtrabaho ko ng kumpanya. Kaya sa bali lang ang department siyang ko. Kadamag ko, napigsa. Nang out of position mo. So nga sir ko na. Aba nakatawag ka man. Kumusta kan? Awang pa kasukat ni Grace. Saging nga na ita. Almost 4 years na. Awang pa nga rin. At ayaw mamukeng ka. When? Grace mitlat nagan na. Loko ka. Antiyo ko ba? Agang ako. No. Agang ako. Kaano mo parang yung mamo? Ita. Umega. Ibaga keng kati lugar. At ako mga papanakit. Papanam. Puspong mo ba nila papanam? Basta umega to. Kat saan ka itong mabawi? Numam amom
iti iyam amukeng ka nga grace tinagan na. Manong name at dadang pinatik ni Jacob kat idi makitak ti bagbaga nga grace. Grace? Yeah, I'm Grace. Dexter? Grace? Yes, I'm Grace. Nice meeting you. Same here. Oh, anak mo ko na. Dexter. Jacob, ano rason no api nga inyam amum kanyak ni Grace. Gapo nga harod ta Grace tinagad na. Oh, salita kayo. Pimano manon name ni Jacob. Sino tin ang nagkalikagom nga mamamuna, nga gamamuta? Siya. Kahit ko mga kami tagpatulong kang ka, numabalin, Dexter. Para niya. Damno makastrike kag trabaho. Si kakano tay managtulong, nga ori di adda kay ti college ket managtulong ka. No, basta ka no umasidag kang ka ni Grace ket tulungan mo lang at tulungan. Inyong storya na kadaking ka? Di may panggap ki ni Grace? Yeah. Kumusta kayo ka ni Grace? Ano ito storya namin ni Jacob? Awan. Kaya ano nga kitkitan, tsaka mo. Ngayon ba kakit-kita kayo? Kinapod na, isukumat pa na kita. Imbas ka mamamuka. I'm sorry. Ngayon napatpatag ka ngayon maya. Ngayon ni dati nga Grace. Nice meeting you. Kinuha niya man ti problema. I-submit mo lang yung resume mo. Iti department ngayon ko. Inosakton ti mang interview kang ka. Kinantan to. Makapasak nga ta. Api nga mga marigatan ka makastrek. O, ang bakir ko eh. Luwapin mo't ngamin nga kasto iti sistema ti pakilyan tayo. No, ang bakir mo kat hanggang makastrek. No, nagbidot ka. Depende no sidnon di agap-aplikar. Siyat, ora ang bakir ko. Ala, enda. Gabutan na laing ka. Iskala ka ngay. Tapay, inagbasbasa ka saan ka nga nalaing. Amon met. Sige. Urahin nga sa Diyo, opisina yung tubigan. Napanan. Jacob, napanamon. Umakatoy na. Panawang kayo ito na. Gaputin nakbit lang kini Grace. Apin ka pa ilang kingkuha na, ang dakmutin. Basta, hinakingkuha na. Kasta ho ni tiragsak ni Grace, manong name ni Grace, nga imun una, idi makita na, pinastrek na, imarakop ka niya. Apay marakop ka? Baring no, mapasublim ti dati harik nam kanya. No mampay narugita kon. No mampay sinaktak ti puso. Kinapod no na, Dexter, ayayitan kamit kay ngem kabuta na pubreat iso kinakayat mo ni Michael. Grace, tulungan ka. Agyaman na, Dexter. Kat babaring no, mapasublim ti dati. Saan kon nga mapasubli? Gayam laingan ti pangibilang akay ka. Wano may sakap sa. Tulungan ka, gamot na maasyanak ka. Kan maasyanak iti anak mo. Ibaga kang kataramidam, katumaramid mo. Balbaliwam ti kaplingar, itayan ko.
Tano, maramid mo itong tiket ko, paramid. Malayan ka. Akas janitress? No. Regular ng empleyado. Nasangad janitress. Nakatkatot sweldo ng janitress. Tapi nga ramidam ti kastoy. Gabot ipatpatig nak. Ipatpatig kakas gayam. Ipatpatig kakas kapsat. Masyanak ka. Masyanak iti anak mo. Halos manong nemi naggedan nga nag-aplikar dagiti duwa nga grace. Manong nemi. Dinoblek in-interview ni Grace, manong nemi nga imuna Grace, kalpasan na. Gabot na nakapagpasa, naipasana. Pinag-regular ko nga manong nemi nga empleyado. Idi may met ni Grace, may kadwa nga Grace, manong nemi, adadan nga kinayat ko isuna. Gabos sa tanalaling nga amang ni Grace one. Kinapudno na manong nemi, jak naluwadan tiriknak, na ibagakken ko na ti I love you. Siyak nga Grace, una di muno nga Grace. Sika Grace, sika, saan ka nagpidot? Ngem, please, sanak nga aklunan, gabotap, alayin ka, ngagtrabaho ka niya. Aklunan nak, no talagang ipatpatag na. No saan nga ita, mga oraya. Kinapudno na, Dexter. Di dahalaan yung damo nga panagkita ta. Nagayatak matengkeng ka. Oh, Dexter. Oh, Grace. Dede pa lang ti damok manong naming ay marakop kakagadan ten nakpanangkarigiti bibig na. Nga nagpaot nga naglanang digiti bibig na. Da kami tinaikariman. Nakalpasan, si makabulan, nag-date kami mansarimi inyarasas ko isuna. Ken kuana. Nag-check-in kami. Ngam nagwingi-wing. Ikasarnak pelang mo na. Kunana. Tadangamin karik itibagik. Nasako lang to ited tibagik ti amin ko. Numalpasan ni Kalaysa. Gabata talagang ipatpatag ko kang mamati akmat manong nemi nga ipatpatag nagkalaysa kami. Nga kaaldawan na di nga kasarmi manong nemi ti saan ko nga amo kas taon iti panagsangsagit ni mo ng Grace nga adda iti suli. Hindi makitak manong nemi o remedyo nga adayot yan na suli. Yung makitkitak nung kasanot pa nagarubos ti kitiluan. Tayo matangan na. Ti panangikalaysak ti kanagnagan na. Ngembes ko mga isuna. Ngem sabaling nga Grace. Itinagbalin nga asawa. Kahit no pa saan kami nga nag-asawa kini Grace kay una manong nemi na sigadla tamat ti pamilya na ken ti pamilya. Manong nemi. Adamat na asawa na. Kaya di pagpintasan na nakasarak ti lalaki nga nangipateg ka ng bigbig apud no aputot na ti anak o numputot ni Michael ken kuan. Naragsak damat at least. Agasmat lalo ti ragsak mi kini Grace agraman dagiti duwangan na. Napigsa pala ni Lola manong nemi. Tay supay lang ti makabael ng mga iwan ka dagiti anak mi. Idinto tagtrap-trabaho kay magpadpada kini Grace. Dito nga rot manong nemi ti pakasalitak doble nga sakit ko na. Akasmat siguro ti doble a sakit tinarik na ni Grace nga imun una nga Grace. Gabot akas jamat manong. Noan niya't inaramid na napasamak ba't kang kuwana. Dito nga rod kat agyaman naglaunay ti anus mo nang ibasa manong nemi kat thank you. Kat sabi ko mata dapat na ibatik nga adal liwliwakan pagsarmingan ti biyag kadagiti patak nga dibngeg ka nagbuya. Sakbay nga pangatak manong kablawak man ni Auntie Justina Ruiz. Ay antimso na. Kasinsin ko. Tuwing nga rod agyaman nga pagayam mo Dexter.